guys! So for today's video, panibago na namang unboxing yung gagawin ko. So kasunod to siya guys nung last king set na ano ko guys, na vlog. So latest vlog. So ito naman yung kasunod. So sana subaybayan niyo pa guys yung mga kasunod pa na vlog. So lahat ng binablog ko guys ay talagang ginagamit ko. So makikita niyo sa aking face na glass skin talaga yung skin ko. So yun yung ginagamit ko na toner. Pang umaga ko to yun. Pang umaga ko nagamit yun guys. So yung pang gabi iba naman yung gamit. Ang daming ano, ang daming ginagamit. So, tcharan! So, ito yung pangalawang unboxing for today's video, guys. So, let's see kung anong laman. Tcharan! So, buksan natin guys kung anong laman ito. Actually, yung pa-birthday light, pa rin po ni Mother Blue. So, na-addict na ako sa, niya guys, sa mga beauty products niya. Kasi, totoo talagang nag-whiten skin ko yung mga ginagamit kong product sa kanya. So, parang Korea yung mga product niya guys. Pero hindi ko sure. Pero parang ganun lang naman yung ano. So, tatlo to siya guys. Bubuksan muna natin. Sharan! So, ang unang set, ano to siya guys? Trio. So, first time ko lang makita nung nag-birthday live siya. Noong October pa to eh. Katapusan mo na to guys. Basta nung bandang live niya 3 days yun. Or payday sale, tapos birthday sale. Nung 15, 16, 17, or 18. Hindi ko sure. Or mga 20s. So, lotion. Ito na yung gamit ko, guys. See? Pag i-order ko na to, as in, matagal na akong gumagamit sa kanya. So, 10 times, ang nakalagay, 10 times ice cream lotion, whitening and moisturizing, SPF 75, niacinamide, alpha-arbutin, papaya extra, glycolic acid, sodium hyaluronic acid, glutathione, and vitamin E. So, 250 ml siya, guys. So, as in, effective siya sa akin, nakakaputi, with SPF 75 pa. Perfect siyang gamitin pang umaga. So, ito yung una kong, pangalawa. Tcharan! So, okay. So, ito yung panggabi ko guys na gamit. Pero hindi is white glow before. So, yung local lang na Rejuve yung gamit ko panggabi. So, nag-yellow na siya kasi legit naman siya is. Matagal ko lang siya naubos. Pag legit, nag-yellow yan siya guys. So, Rejuvenating set. So, 7 days whitening challenge. Anti-pimples, anti-aging. So, reduce melasma, dark spots, flawlessly white, and glowing skin. So, actually, nabasa ko kasi siya dun. Ang nakalagay is, pang morning din siya, pwede siya pang morning. Nakalagay kasi dun is, no paraben free. Kaya ako nag-order. Pero, why is it? Wala na siyang, no. I know, meron, sorry. Paraben free, so meaning wala siyang chemical na nakakasira sa balat. And then, cruelty free, 100% all natural. So, first time kong umorder nito guys na Rejuve, pero gumamit ako ng Rejuve na hindi siya natural. So, bubuksan natin. Ito yung toner niya guys, oh. Clarifying and cleansing, all natural. So, nag-try na ako ng all natural. So, 2027 pa naman siya mag-expire. It's white glow pa rin guys. Meron siyang glass skin, toner. Meron din siyang Rejuve. Ouch! So, meron siyang sabon. Papaya to siya guys eh. Halata sa balat niya na parang nag-aano na yung papaya. Kaya mag-expire. 2027 pa naman. So, premium. Alpha-arbutin pa din. Okay, so cream. Buksan ko yung cream niya guys, kung anong kulay. Day cream. Kasi as in first time ko pa lang siyang mag-order sa kanya ng Why? Parang same lang siya dun sa ginagamit ko na na natural na ko. Ay, yung ginamit kong local na Parang feeling ko nag-change lang siya. Same na lang. Same lang siya guys. Yung Rejuve na gamit ko dito, same lang siya. Iba lang yung packaging. Okay. So, Rejuvenating toner. Mas mahal pala to siya compare dito. Mura to eh. So, okay. So, para binitary pala to. So, okay. Pero ang maganda dito is, malaki yung sabon niya. Yung binili ko kasi, maliit lang. Ito kasi yung packaging na local na binili ko guys. Wala lang pangalan. Yung ito yung nabibili mo lang siya ng mura. Pag nabibili mo to siya sa mall, 150. Pero sa akin, 120 lang. Ito yun. Same lang sila, guys. Charot. Natural pala itong gamit ko. Akala ko hindi. So, last but not the least. Tadaan! So, sunscreen. May free siya na sunscreen, guys. So, sabi ko, ang ganda kasi hindi ko pa nagamit yun. Nagamit ko rin yung sunscreen, pero itong kasama dito sa glass skin. Ito is, talaga siya. Sunscreen lang siya, SPF 40. So, same lang din sa mga sunscreen na ginamit ko. So, feeling ko maganda naman siya sa akin kasi effective naman siya sa akin. Tingnan nyo naman. O, di ba? Yung pink pa din na sunscreen guys. Ganda. So, free na siya guys. So, ito lang. Sunscreen, lotion, and then Rejuve.
Tatlo siya guys, sunscreen, lotion, and then the tube. So ito lang aking mga unboxing for today's video guys. So sana supportan niyo pa ako ng mga susunod na vlog. Sana may napupulot kayong aral at mag-subscribe at mag-like kayo guys, or kung gusto niyo mag-comment. Basta nabili ko lang to siya guys sa TikTok kung gusto niyo medyo mas mababa yung price. Payday sale or mga 7-11-11, mga ganun 12-12, mas mura yun guys, or payday. Bagsak presyo sila guys para mulang mabili niyo. Effective sa akin. So sana kung matry niyo, effective din sa inyo. So yun lang guys, salamat sa panonood. God bless.